Itong mga NPA, I'm sure dadating yan sa kanila. You know, it's a beautiful island or beautiful group of islands. Marami dito ang isda, and we can always, given the industry of the Filipino pag may pera, we can always develop this place into something that would make the Filipino happy. Ewan ko itong mga NPA na to, they have been fighting 53 years sa gobyerno, estudyante pa ako. Ngayon, puro ailing. Ailing, masakitin na ang mga leader nila. Hindi man lang makahawak ng isang barangay na 24 oras. And they never can hope really to win a war. Ayaw ng Pilipino. Nasubukan ko yan, matagal akong mayor sa Davao City. 23 years as a matter of fact. May pinapatakbo ako doon ng mga NPA, manalo, pag nasa ticket ko. Pero pag humanahuli sila, ibang ticket, maglipat, talo. And they cannot win just a council seat. How much more kung mga senador? Adi kita mo, yung lahat ng mga left, na Otso Diretso, Didritos, Banyo, Inidoro, wala naman nangyari sa kanila. Kaya mga NPA, ano bang I'm offering you land. I am offering you, swelduhan ko kayo to learn a new skill para mabubuhay kayo. You are surrounded with a body of water that is full of marine life.